Welcome guys sa aking channel. Ako po si Gilbert Mantilla at ito, another unboxing ulit tayo ng aking funkopop figures. So ngayon, ito another what if ulit, what if series from Disney Plus channel. So meron tayong 5 figures. So ito umpisa natin, meron tayo si Party Thor. Ito ay Walmart exclusive. Yan, so si Thor dyan sa episode ay mahilig nagkalat doon sa Earth. May party. So doon din sa episode nandun si Frost Giant Loki, yung sa box. Magkasama sila doon. Nandun din sa episode si Captain Marvel. So ayan guys. So ay Bobblehead. Yan, may hawak siyang yung hammer niya na pinapaikot niya. Yung-swing niya yung kanyang hammer. Tapos may hawak siyang uminom siya ng wine. Or alak. Sabi nga Viva Las Vegas. Stigyan na niya yung kanyang costume. Dark blue and gold. Tapos yung kanyang cape kulay red. Maganda yung series nila. Pagka-comedy. Next, ito si from Funko exclusive Infinity Killmonger. Hinahati na ako. So, Infinity Killmonger. Siya yung kapalit ni T'Challa. Hindi. Pinsan pala. Black Panther. So, ito ay number 976. Then, ganun din. Bait shot. Tapos, lagyan dito yung armor ni Ultron. Hindi ko na ako sa last episode na ba ito? Ng season na yun. Wala siyang kasama stand. Wala. Finish na mata yung ayos. Next. Only a target, King Killmonger. So dito ay hawak niya yung ulo ni Ultron. So wala rin siyang kasama stand. Bobblehead ko na yan. So niya siya Black Panther na costume. Mayroon siyang spear, tsaka yung ulo ni Ultron. Ayun lang pala. Tatlo sila walang stand. So, wala na to. Ito naman, si Queen General Ramonda. Ito yung nanay ni T'Challa, ni Black Panther. So ito yung nabili ko sa sa Arizona, sa Phoenix, sa Collector's Market store. Collector's Market. Hindi ako nagkakamali. Maganda yung mga tinda nila. Iba't ibang mga figures, malaruan. So ito yung kasama stand. Ramonda. Excited na sa bagong move ng Black Panther. Last, Infinity Killmonger ulit. So, yun yung Infinity natin. Ito. Ito kasi isa ay exclusive. Box. Number niya siya. 969. May bobblehead din, wala kasamang stand. So yan armor ni Ultron. Tayo agad nila. So ayun guys, thank you for watching at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe. Lalo kung mahilig sa Funko Pop,
Dragon Ball Z mga figures, sneakers. Ayun, subscribe na and don't forget to like and comment para, ayun, para masaya. So, see you next time. Bye!